ilan ho, ma'am? Malapit lang po ba yung simbahan? Malapit lang po yan. Walang metro lang po. Ang layo-layo. Hindi pa ako nakakarating. We're going to Taal! Ayun yung ano, yung tawag dito. Yung palace. Doon ba tayo pupunta? Saka yung simbahan. Sa Taal nga. Taal, yung gago, hindi tayo makapasok nun. Bawal papasok nun tuloy. Saan simbahan tayo pupunta? Guys, welcome back to my channel. We're here at the palace. Yan, ang ganda ng view, guys. Bye! Pupunta tayo sa ano, guys, sa Batangas, sa Taal. Bye! Ayun, dito tayo ngayon sa bayan ng San Nicolas. Hi guys! Dito tayo sa bayan ng San Nicolas. Kung saan matutunghayan natin ang bayan ng Taal. Ang ganda dito, guys. Saan yung Taal? Saan yung Taal? Hi guys! Welcome back to my channel. So anyway guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng San Nicolas, kung saan titingnan natin yung ano, bulkan. Ayan siya guys, yung Taal. Dito tayo sa bayan ng San Nicolas. So anyway, pupunta muna tayo guys sa Taal Church. We're going to Taal Church. Look at that. The sea, the oceans, the area of the San Nicolas over there. Yan guys. Woo! Guys, we're here na. We're here na at Taal Basilica. Ito po, Dad. Apo. Sir, yung siya po, dulo kanan, sir. Bye! Anday kalapate.
ah. Tara. Taon na yan. Ang taas na ito. Ang ganda nga. Wow. Sakat sa liit niya nagpinta nito. Saan yung